Hello learners! Welcome back again with another video lesson with Miss Lian. So sa video na to, ituturo ko kung paano mag-divide ng whole numbers by decimals up to 2 decimal places and vice versa. Mag-divide ng decimals by decimals up to 2 decimal places. Mag-divide ng mixed decimals by decimals up to 2 decimal places. At mag-divide ng mixed decimals by mixed decimals up to 2 decimal places. So, yung iba, iniisip na useless lang yung gagawin kong discussion. Pero syempre, learners, hindi pwede na nakarely lang tayo sa calculator or any devices na pwedeng mag-compute. So, dapat alam pa rin natin yung concept how to solve or how to divide manually o ng mano-mano. So, lahat ng nabanggit kong objectives ay bibigyan ko ng examples or pakikitaan ko kayo ng examples. Unahin natin ang divide whole numbers by decimals up to 2 decimal places and vice versa. Ibig sabihin, whole number divided by decimal. Example natin dyan ay 6 divided by 0.15 or 1500. So, si 6, siya yung whole number at siya rin yung dividend. Si 0.15 naman, siya yung divisor. So, ang dividend, siya yung hinahati at yung divisor, siya naman yung naghahati. Or, ilang 0.15 ba ang makukuha natin kay 6? So, sa pag-solve ng ganitong number sentence, kailangan isusulat muna natin siya using division bar. So, syempre yung dividend sa loob. So, 6 divided by 0.15. So, para ma-divide natin yan, kailangan yung 0.15 ay gawin nating whole number. Paano gawin yon? Just simply move the decimal point to the right. So, hanggang sa maging whole number siya. So, ibig sabihin, dalawang beses natin i-move yung decimal point. So, magkakaroon tayo ng 15. Since may ginalaw ka sa divisor, nag-move ka ng decimal point, ganun din yung gagawin natin sa ating dividend. Hindi pwede na si divisor lang yung gagalawin mo. Kapag may ginalaw ka sa isang side na yung number sentence or equation, kailangan ganun din yung gagawin mo sa kabilang side. So, eto, since whole number yan, ang decimal point yan ay nandito. So, i-move lang din natin yan ng dalawang beses papunta sa kanan. So, ito na yung decimal. Since may blanco dyan, ibig sabihin, lalagyan mo yan ng 0. Kaya magiging ang dividend natin ay 600. Okay, so ngayon, 600 divided by 15. So, pwede na tayong mag-divide. So, since 2-digit yung divisor, kukuha tayo ng 2-digit dito sa ating dividend. So, 60 divided by 15. So, ilang 15 ba ang makukuha natin sa 60? So, pwedeng gawin nyo, mag-add kayo ng 15 hanggang marating nyo yung 60. Or pwedeng mag-isip kayo ng pwede nyo i-multiply sa 15 para makuha ang 60. So, dito, 60 divided by 15 ay 4. So, there are 4 15s in 60. So, ngayon, i-multiply na natin. 4 times 15, 60. Then, subtract. 60 minus 60 is 0. Ano na yung susunod natin gagawin? I-bring down yung natitirang digit sa 600, which is yung 0. Hanggat may ibinaba ka, hindi ka titigil mag-divide. Okay, so 0 divided by 15 is 0. 0 times 15 is 0. Then subtract, this is 0. Now, yung quotient natin sa 6 divided by 0.15 or 1500 is equal to 40.
Okay, next, we have 0.72 divided by 3. Okay, paano naman kapag decimal divided by whole number? Sabi nga kasi dito sa ating objective, vice versa. Sabihin, kung kanina ang ginawa natin ay whole number divided by decimals, ngayon naman ay decimals divided by whole number. So, ibig sabihin, ang dividend natin o yung nasa loob ay C 0.72. So, i-write ulit natin yan using division bar. So, we have 0.72 divided by 3. So, si 3 naman, which is yung divisor natin, ay nasa labas. Okay. So, magmumove ba tayo ng decimal point? Hindi. Dahil si divisor ay whole number. So, wala tayong gagalawin sa decimal point sa ating dividend. Dahil ang ating divisor ay whole number. So, kapag ang ating divisor ay whole number, at is na yan. Ibig sabihin, diretso na tayo sa pag-divide. So, ang gagawin nyo lang is to copy the decimal point sa ating quotient. And then, proceed na tayo sa division. So, 0 divided by 3 is 0. So, automatic na yan. Sulat nyo. 7 divided by 3. So, ilang 3 meron sa 7? There are 2. 2 times 3, 6. So, subtract na natin. It will give us 1. Then, bring down 2. Sa 12, ilang 3 meron? Yes, there are 4. 4 times 3 is 12. Subtract 12 minus 12 is 0. Now, the quotient is equal to 0.24 or 24 hundredths. Okay, learners, proceed tayo sa objective number 2, which is divide decimals by decimals up to 2 decimal places. So, example natin dyan, we have 0.92 divided by 0.23. So, ganun pa rin ang ating gagawin katulad sa naunang objective. Kailangan i-rewrite muna natin ang ating number sentence using division bar. So, rewrite natin. So, magkakaroon tayo ng 0.92 divided by 0.23. Okay. So, since yung divisor natin ay may decimal point or yung divisor natin ay isang decimal number, kailangan gawin muna natin tong whole number by moving the decimal point to the right. Since nag-move tayo kay divisor, mag-move din tayo ng 2 beses din kay dividend. So, ngayon, meron na tayong 92 divided by 23. So, ngayon, ilang 23 ang meron sa 92? So, sabi ko nga sa inyo, pwede kayong mag-add ng 23 hanggang sa makuha nyo yung 92. O kaya, hanggang sa hindi pa ito lumalagpas ng 92. Or pwede ring mag-multiply. So, try natin. Ano kayang number ang pwede nating i-multiply kay 23 na ang dulo dapat ay 2? So, pwedeng 4. 4 times 3 is 12. 4 times 2 is 8 plus 1, 9. So, 92 ay kapareho lang ng ating dividend na 92. So, ibig sabihin, merong 4 na 23 kang makukuha kay 92. So, isulat natin yung quotient. 4 times 23 is, of course, 92. Then, subtract, we have 0. Ngayon, 0.92 divided by 0.23 is equal to 4. Next example, we have 0.40 divided by 0.80.
So, same lang siya sa example number 1 na decimal divided by decimal. Uulitin ko, unang gagawin is to rewrite the number sentence using division bar. So, we have 0.40 divided by 0.80. As you can see, decimal number na naman ang ating divisor, kaya kailangan nating i-move yung decimal point to the right para maging whole number. So, since dalawang beses tayo nag-move ng decimal point kay divisor, dalawang beses din natin gagawin ito kay dividend. So, ngayon, ang ating number sentence is 40 divided by 80. Now, let us proceed in dividing. So, kung mapapansin nyo, mas mataas ang ating divisor kesa kay dividend. So, 40 divided by 80 cannot be. So, hindi natin mahahati or hindi tayo makakakuha ng 80 kay 40. Ngayon, kapag ganito yung case, magdadagdag tayo ng 0. Since nandito si decimal point, kailangan maging visible si decimal point dahil mag-a-add tayo ng 0. Now, pwede na tayong mag-divide. So, since 40 divided by 80 is cannot be, gamitin natin yung 3-digit which is 400. So, ilang bang 80 ang meron sa 400? Okay. So, kailangan kopyahin din natin si decimal point sa ating quotient. So, sa 400, merong 5 80. So, 5 times 80 is 400. Then, subtract 400 minus 400 is 0. Ngayon, ang ating quotient ay 0.5. Para sa ating third objective, meron tayong divide mixed decimals by decimals up to 2 decimal places. Example natin dyan, we have 5.46 divided by 0.42 equals n. So, yung dividend natin ay isang mixed decimal at ang ating divisor ay isang decimal. So, ganun pa rin ang ating gagawin, learners. Isusulat ulit natin yan gamit ang division bar. So, we have 5.46 divided by 0.42. So, i-move lang natin si decimal point to the right sa ating divisor at ang ating dividend. So, move lang din natin ang dalawang beses to the right para maging whole number ang ating divisor. So, sabi ko nga, kapag nag-move ka ng decimal point sa ating divisor, ganun din ang gagawin mo sa ating dividend. So, magkakaroon tayo ng 546 divided by 42. Unahin natin i-divide yung 54 sa 42. So, ilang 42 meron kay 54? Okay, may isa. So, 1 times 42 is 42. Subtract 4 minus 2 is 2. 5 minus 4 is 1. Then, bring down 6. So, meron tayong 126. So, ilang 42 ang meron sa 146? So, para gawin yan, or para malaman kung ilang 42 ang meron sa 126, pwede nating i-multiply si 42 kay, ano kayang number? So, ano bang number ang makapagbibigay ng 6? Okay, 3. So, 3, kapag minultiply kay 2, ang sagot, 6. 3 times 4, 12. So, sakto na 126 ang sagot, which is, yun yung hinahanap natin, ilang bang 42 ang meron sa 126. So, there are 3. So, 3 times 42 is 126. Subtract 126 minus 126. 0. Ang quotient natin ay 13. Which means 5.46 divided by 0.42 is equal to 13. Next example, we have 14.82 divided by 0.12.
So, same process, rewrite the number sentence using the division bar. So, 14.82 divided by 0.12. Then, move the decimal to the right para maging whole number si divisor. So, magkakaroon tayo ng 1,482 divided by 12. Sa 14, ilang 12 meron? Okay, isa. Then multiply 1 times 12, 12, subtract 4 minus 2, 2, 1 minus 1, 0. So, bring down 8. Sa 28, ilang 12 meron? So, merong dalawa. 2 times 12, 24. Subtract 28 minus 24. So, merong 4. Then, bring down 2. Sa 42, ilang 12 meron? Okay, merong tatlo. 3 times 12 is 36 minus. So, 2 minus 6 cannot be. Manghihiram tayo kay 4. So, si 4 magiging 3, si 2 magiging 12. So, 12 minus 6 is 6. And then, 3 minus 3, 0. So, since may 6 pa dito, mag-a-add tayo ng 0 sa ating dividend. So, since mag-a-add tayo ng 0, magiging visible na si decimal point. So, bring down 0. Magkakaroon tayo ng 60. So, ilang 12 meron kay 60. So, there are 5. Kopyahin lang muna natin si decimal point. So, meron tayong 5 na makukuhang 12 kay 60. 5 times 12 is 60. Subtract 0. Okay, last objective, divide mixed decimals by mixed decimals up to 2 decimal places. So, as you can see, ang example natin ay parehong mixed decimals. So, mixed decimal ang ating dividend at mixed decimals din ang ating divisor. So, i-rewrite lang ulit natin yan. So, same process lang ang gagawin. So, rewrite using the division bar. So, 15.99 divided by 1.23. So, may decimal point ulit ang ating divisor. Kailangan natin gawin tong whole number by moving the decimal point to the right. And then, since nag-move tayo ng 2 beses kay divisor, ganun din ang gagawin natin kay dividend. So, meron na tayong 1,599 divided by 123. So, sa 159, ilang 123 ang meron? Or ilang 123 ang ating makukuha? Isa. 1 times 123 is 123. Subtract 9 minus 3 is 6. 5 minus 2 is 3. Bring down 9. So, sa 369, ilang 123 ang meron? Tatlo. So, 3 times 3 is 9. 3 times 2 is 6. 3 times 1 is 3. Subtract 0. So, ngayon, 15.99 divided by 1.23 is equal to 13. So, yun lang para sa video na to. Kung may questions kayo, pwede nyo ilagay sa comment box para masagot ko ang inyong question. Okay, learners, always remember, Paul Halmus once said, to learn mathematics is to do mathematics. Goodbye and thank you.